Hi guys! Ngayon tuturuan ko kayo kung paano magluto ng repolyo rice or cabbage rice, and this is alternative rice for low carbs diet like me. You can try this one, masarap po. Ingredients is 1 onion chopped, 3 cloves of garlic chopped, 1 unsalted butters 1 slice, 2 medium eggs, and also the repolyo, 1 whole medium, good for 6 to 7 cups. Masarap to, try nyo, promise! Pero pag-usapan nga muna natin, ano nga ba ang low carbs diet? Well, low carbs diet, pasimplihin natin. Iiwas tayo sa kanin, pasta, noodles, or any carbohydrates na kinakain natin araw-araw. So, nasa baba yung mga pagkain na pwede natin kainin everyday kapalit ng carbohydrates. So, let's go ahead and start the procedures. First, maglagay ng onting mantika sa mainit na kawali. Ngayon, pag mainit na yung kawali, pwede na nating ilagay yung unsalted butter. Kailangan nasa mahina lang siyang apoy kasi madaling masunog yung butter. Para sa akin kasi nag-iiba yung lasa niya pag sunog. Story time muna tayo. So, yung timbang ko dati is 120. After 2 months, ngayon ang timbang ko na is 105 kilogram. Nag-decide akong mag-lose ng weight because my OB-GYN says na may PCOS daw ako. So, sabi niya, pinaka-better na gawin is bawasan nga yung timbang para mabawasan din yung PCOS. So, yan na. Lagay na natin ang bawang. So, yun na nga. At first, kala ko mahirap. Kasi nga, hindi ka kakain ng kanin, hindi ka kakain ng pasta, ng noodles, pansit canton. Lahat ang gusto mong may carbs. Pero nung pinatagalan na, nasanay na rin ako. Hindi naman lahat bawal. In moderation yung iba, limited lang din yung iba. So, we have some guidelines na pwede nyong makita. Now, let's put the sibuyas. Meron kaming FB page where you can see all the list of the foods that you can eat and that you cannot eat. Nung una nga sabi ko, hindi na ako makakain ng chocolate kasi bawal din ang sugar. But, good thing pwede pala sa amin yung dark chocolate. Just good chocolate is life. Kala ko rin hindi ako makakain ng samgyupsal. Pwede rin naman pala. Hintayin lang natin maging transparent para maging parang transparent yung sibuyas. Ang bango. Nung una yung kanin ko cauliflower, kaso maaligas ka sa dila kaya hindi ko na yung nagustuhan. Kaya itong na lang repolyo rice yung ginawa ko. Ngayon, kunin mo na yung egg to beat.
or batihin. Tama ba? Parang ang pangit pakinggan. Pero yun na yun. Then, yung step 5 is ilagay ang itlog at haluin nyo siya occasionally para hindi magbuo-buo yung itlog or hindi siya katulad ng scrambled egg na buo. Kasi para didikit siya dun sa repolyo pag nilagay na natin later. Ayan, tingin ko okay na yung itlog. Pag ganyan na yung texture niya and kulay, pwede mo nang ilagay yung repolyo. Itong repolyo na to, one medium whole siya. Pwede mo na siyang kainin for 3 days. Kasi 6 to 7 cups yung nagagawa niya. Pwede mo siyang hati-hatiin manually gamit ang kutsilyo. Pero pwede ka rin naman gumamit ng food processor para mas mapadali. And mas pino pa yung pagkakahiwa ng repolyo. Now, haluin lang natin sila para mag-combine yung repolyo and itlog. Para dumikit yung lasa ng itlog dun sa repolyo. What we do here is go back. Habang naghahalo tayo, huwag niyong pakakalimutan na mag-subscribe, i-like itong video, and mag-comment na rin kayo kung ano pang ingredients or recipe ang gusto nyong malaman for low carbs diet. Try nating masagot yan on the next videos na magagawa natin. Now to taste, pwede kayong maglagay ng asin, depende dun sa panglasa nyo. And optional lang naman to, kung gusto mo rin maglagay ng paminta, okay lang din naman. Masasarap siya pag may paminta. Halu-haluin lang para magpantay yung lasa. Huwag nyo masyadong lutuin yung repolyo kasi for me, mas masarap siya pag half cook lang yung repolyo. Tingnan nyo yung texture. Ang ganda. Nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain. Well, itong repolyo rice, pwede nyo siyang i-partner sa madaming ulam. Or madami or iba't ibang klase ng ulam.
pinaka-favorite ko na iulam is yung pulang itlog. Ang sarap, promise. So, I think we're done. Ilagay na natin siya sa container. At ito na siya. Ang ganda. Nagugutom na ako. Kumain na tayo. Ayun nga. At katulad nga ng sinabi ko kanina, 6 to 7 cups per serving yung medium whole ng repolyo na nabili natin. So, I hope you like my video. Enjoy eating. Please subscribe and like and comment to this video. Bye for now, guys.